Hello guys! Welcome to my channel! So ngayon guys, ang gagawin natin ay itatry ko yung nabili ko sa online shop, which is yung noon.com. So this is not a sponsored video. So lagi akong namimili sa noon.com kasi marami dong mga item na hindi naman gaano kamahalan. So guys, KINEMASTER.com. Ito ang aking in-order sa kanila ay yung 90mm powerful suction cup car mount for GoPro Black. So, para siya sa GoPro, pero gusto ko siya i-try sa aking cellphone. I mean sa aking camera kasi gusto ko kasi na mag-vlog sa loob ng sasakyan. Minsan nagamit yung aking camera. Kasi pag nagba-vlog ako sa may loob ng sasakyan, ang ginagamit ko yung aking cellphone. So, yung mobile ko, yung iPhone 5. So, yun yung ginagamit. Minsan, yung cellphone naman ng asawa ko. So, ngayon gusto ko kasi minsan yung Canon. Gamitin ko siya habang nagdadrive ako. Para minsan nakakapag-vlog ako at nakakausap ko kayo habang nagba-vlog ako. So, yun guys. Ito siya. Ayan. Ayan siya. Ito yung nabili ko. So, sabi nga, pang GoPro to, pero sabi naman powerful at sturdy siya. So, tapos ito yung sanction niya. Ayan siya. Kung makikita nyo, ipapress lang daw to para mag-sanction siya. Tapos, ayan, no. Ayan. Tapos, I think, ito yung para sa ma-steady siya. Tapos, ito yung para mikot-ikot siya na ganyan. So, sana guys, sana, siya, magkasya dun sa Canon ko na XX730HS. So, kasi yung Canon ko guys, mahirap siyang, yung XX730HS, mahirap siya na lagyan ng stand, tawag dyan, tripod. Kasi may mga nabili akong tripod na hindi talaga siya na nagpi-fit sa tripod. So, sana dito ay mag-fit siya. So, ang gagawin ko ay itatry ko muna dun sa ating Canon kung talaga na mag-fit siya bago ko siya ilagay sa sasakyan. So, guys, ito yung nabili natin sa noon. Ito yung suction cup car mount. Tapos, nabili ko siya ng, by the way, ay 20 dirhams and 60 pills. So, gaya na sinasabi ko, guys, ito yung aking Canon SX730HS. So, dito kasi siya ilalagay. Let's see kung mag-fit talaga siya para paglagay ko. Hindi naman, ayun, nag-fit nga siya. So, ang mangyayari dyan, ayan guys, so tingnan nyo, tabi niya kapag, ang gagawin ko dyan ay para siya, ilalak ko siya ng kasi hindi siya ayan, ayan siya guys. Ang mangyayari tsaka dito guys, kasi ako dahil sa mirror, dun sa may, di ba, may glass doon, nakaganyan siya. So, yung camera ko, ang mangyayari parang, ayan, nakabaliktad siya na ganun. Or else, itatry natin siya doon sa may dashboard kung didikit siya. So, let's go. Punta tayo doon, guys. O kaya pwede naman yata siyang nakaganyan. So, let's see kung paano natin siya mailalagay sa sasakyan. So, guys, nandito na tayo sa may sasakyan at ayan, kinabit ko na ang camera dito sa may car mount. So, tatanggalin lang natin tong plastic. Ayan. Dito guys, natatakot ako kasi yung camera, alam niyo na, baka masira. So, ilalagay natin siya dito sa may gitna. Ayan. Then, ipepress lang daw to. Yan. Ganyan na siya guys. Kaso yun, nahulog. So, nakakatakot. Kasi, sabi lang dito is press. Pero ba't ganun? Hindi siya mag-lock. So, yun yung kinakatakot ko dito sa ganitong mount. So, let's see. Again.
press. Then, meron siyang parang tornilyo. Paikutin nyo siya para mag-suck. Oh my God. So, ayan. Natatanggal siya, guys. Natatanggal siya. So, pag-aaralan ko muna kung paano siya. Mahirap kasi siya na mahirap kasi siya na ilagay. So, pag-aaralan ko muna kung paano ko siya ilalagay. So, guys, nalaman ko na kung paano siya. Bali, para masak siya, ipupush mo siya hanggang dun sa may dulo. Ganun pala siya. So, ilagay na natin dito. Ayan. Tapos, press hard. Ayun. Ayan. Ganun pala siya. Tapos, ito guys, meron siya ditong parang pihitan. Aayusin mo lang siya. Para, ayan. So, mangyayari dito sa camera ko ay magiging siya, pabaliktad. Ayan. So, bubuksan ko siya. Buksan natin. So, ayan. Ayusin ko lang. So, ayan. Ayan. Inayos ko lang siya. Then press. Ire-record ko dito naman sa may kabila para makita nyo. So, ayan guys. Nakalagay ng ating car mount. Ayan, nagre-record na siya. Kung nakikita nyo, nakalagay na siya. Ang gagawin naman natin ngayon guys ay magte-test drive tayo kung ano ba siya, tawag dito, kung di ba siya shaky kapag inano natin siya sa may daan. So, ang lang nito guys, kitang-kita siya kasi kitang-kita siya kasi yung camera nandun siya sa may pinakagitna. So, kitang-kita siya kapag nilagay mo siya sa may hinarap mo siya. So, let's start. Tayo ay mag-drive na. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and felt a feeling, and nothing got it feel like a slim night. Come on closer, now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a wave, your twilight, my only, my bestie. Let me if you want tonight. Living more, shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love. Ooh, somebody else, and that is you. Ooh, falling with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and feel. So, ayan guys. Nakikita nyo, parang medyo shaky siya. Siguro kasi nga yung kalsada dito sa may amin hindi kagandahan. Kaya medyo shaky siya. So, dadaan tayo dun sa parang dun sa may parang highway. Makakapansin lang nitong camera na to guys kapag yung mga nasa harap ng sasakyan mo or yung mga na dun sa may sa may mga naglalakad, makikita nila na naka-open yung camera mo kasi nga dito siya sa may unahan. Kaya yan yung main road. Busy lang siya guys, busy. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight.
ayan ang ating pag-review sa car mount na nabili ko sa noon.com na napakamura. Maganda siya guys, talagang gagamitin ko siya. Ngayon taglamig ay okay lang siya na ilagay dyan, pero kapag tag-init guys, for sure na yung suction niya ay masisira at hindi na siya yung katulad nun suction, masasak talaga siya pag tag-init kasi sobra dito sa Middle East kasi sobra ang tag-init. So yun lang guys ang ating video for today at maraming salamat sa panonood sa aking channel. Bye-bye!